Tubig! Siyang aming chef. Ayan. Hi mga moms! Good morning! Ayan, good day. It's another day dito sa Inaguan Farm. So, ayan, medyo humupa na ang ulan. At as you can see, mataas na ang araw, so mainit-init na ang panahon. Pero ang tubig sa ilog ay dito natin tignan kasi ito yung daan namin palabas, yung sa tulay. So, as you can see, pakita ko sa inyo. Ayan. So, yung daanan, yung tulay, kita naman na. Ayan yung kawayan. Pero yung dadaanan namin, yan, hindi pa siya ganun ka-okay. Hindi pa kita yung mga bato-bato dun sa dadaanan namin. Yan, yun dyan po, natape. Wala pa. And as you can see, ganyan pa siya. Yung kulay, medyo maputik pa. Pero bumaba na siya kasi kahapon, di ba ganyan yung tubig, umabot siya hanggang diyan. Diyan sa may diyan, yan, ng kahoy na yan. Di ba, ang taas. Kaya ngayon medyo okay na siya, bumaba na siya. Humupa na kasi ang ulan. And hopefully nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Tino. So ayan, nagre-ready na sila for our lunch. Bagtak sa wakwak. Lawlay lightings. Lightning. Lawlay lightings. Okay na. Wala ko ilabay ng masiko. Ang paa ng manok. Adidas. At magluluto si Gifford ng hiwalay yun sa kanya. Kasi ayaw niyo ko nang maangat. Oo, alam ko naman gusto niyo na. Hindi naman lahat gusto yung gusto mo. So gumawa siya ng sarili niya. Grabe. So nila very spicy. Nakakaputok almoranas. Okay na, tapos na po. Ready na. Ayan. Ang kanilang 5-star 5-level of spicy. Nababahing ako sa anghang. Dito naman tayo. Tingnan natin yung pinapagawang waiting shed. Oo, yung dating bodega ngayon turn into waiting shed na siya. So, ayan na siya. Taray. Magiging ano na talaga to. Hindi na to waiting shed, ramdam ko. Inuman area na to. Tagayan na to. Ayan. Wow. O, diba? Tanaw mo na yung fish pan dito. Ayun naman sa kabila ang gulayan. Diba? Dito sa ilalim. Siling-iling. Dyan ilalagay mga kahoy. Hindi. Daluyan. Ay, bato mo gani ba? Leng, bato na din ini. Dugtong na daluyan ko lang. Ayan.
No, dito naman tayo, oh. Actually, nakaayos na ako mga moms. Kasi dadalawin ko sana yung aking tindahan. Dahil gusto ko malaman kung anong sitwasyon, kamusta ba siya doon, baka kung na paano na yung aking store. So, ito naman yung tatawiran ko. It's a very challenging na pagtawid. So, from there, mula sa dulo ng kawayan, kakapain ko yung mga bato. Babagtasin ko yan hanggang sa doon. So, medyo nakakakaba. Nakakakaba, nakaka-nervyos. So, baka doon na lang ako sa likod dadaan. Mahirap sumugal na tumawid dito. Kasi baka mamaya, hindi rin talaga kaya. Mahirap na. So, for now, hinintay na lang namin yung sinaing, yung kanin. Then, magla-lunch na kami. Then, after that, tsaka na ako pupunta sa tindahan para kamustahin kung ano na yung lagay niya, ano yung sitwasyon niya doon. Kasi sa lakas din ng ulan kagabi, baka puro putik na yung dining area. Ayun na sila. Pero sa 19 sa buntag maghapon. Sure sa gabi, uli din 20. 20, oh kasi 21. Ito lang pa, 19 sa gabi. So, kung 19 na sa buntag. Or gabi sa 19. Or basta nanata dito. Basta nanata dito sa 20, buntag. kinabukasan. Pili na makamamasyal buong 19 sa... Umaga. Ang show galing sa Gabi. gabi sa 19. 19. Diba? 18 sa gabi lang. 17 maglakaw. 18 sa gabi eh. Para overnight. 18 sa gabi 18 sa gabi para pagbating dito morning pa magamit ato ang buong whole day ng 19. Makarito test alapa, pakasuroy tag sa gasa. Tapos pagka-show, kinabukasan, biyahe na pabalik. Dahil na. Pwede kita dito mag-18 gali, maghanap 18 ng tanghali. 18, pwede naman 18 ng tanghali, di ba? 80. Ano yung 9? Ano yung araw ng 19? Di ba? Para pwede tayo sa to. Pumpong party again. Friday. O Friday, may pong party siguro ni. O 18, may pong party sa una, Wednesday man to. Depende sa schedule I-book nila. na si ma'am ha. Di ba? Yan pala po yung ganap ngayong December. So, baka meron pa kayo dyan. Umulan na naman po. Lakas na naman ang ulan nito.